babae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Elvis Secret File. SPG Secret File ni Elvis na malupet. May cheese dog. At yung cheese dog na yon ay talagang boom. Naglabas ng cream. Naglabas ng cheese dahil sa nakita niyang macho man na punong-puno ng muscles at higit sa lahat, naamoy niya pa ang utot. Na para sa ibang mga tao nakaka-turn off pero para kay Elvis hindi nakaka-turn off. At dito niya pa napatunayan na siya ay mahilig din sa kapwa niya. Cheese dog lover. Hindi pala cheese dog lover. Tama, cheese dog lovers. So, pakinggan na natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Danilo DC. Opinions are like farts. Just because you have one inside you doesn't mean you need to let it out. Wala lang ang weird ng SF. Pero they say that the secret to a long-lasting relationship needs mutual acceptance of each other's farts. Gulo ko. Flowery and mouth-watering off-shoulder Friday with DJ. Rakitera, the calendar girl. So the secret of a long-lasting relationship is the acceptance of each other's farts. Pag hindi mo daw tanggap yung utot ng partner mo, hindi kayo magtatagal. Talaga ba? Parang naisip ko tuloy sa mga utot-utot na ganyan. Normal naman siya. Pabahuan lang talaga. Tsaka depende kung paano mo ipe-present yung utot mo sa partner mo. Pero pag hindi mo partner, parang ang hirap tanggapin, diba? Sarili mo ang utot para naiilang ka eh, tsaka naiirita ka eh. What more yung utot pa ng ibang tao? Kaya ang weird nitong secret file sender na to kasi siya para bang nagkaroon siya ng fetish dun sa utot pa ng ibang tao na minsan niya lang namang nakasabay sa paglalakad. Alam niyo yun? Pero kung sa bagay, iba rin kasi yung dating ng nakikita ng mga dalawang mata. Iba yung dating ng tao o iba yung psychological parang thought process ng isang tao kapag may nakita siyang ka-attract sa kanya. So for example, machong lalaki na malaki-laki siguro yung muscle. Siguro madaming abs nun. Pati mukha may abs. Charot! Hindi, kumbaga parang, uy, etong taong to, eto yung ideal body ko. Kaya sobrang attracted niya. Baka ganun. Anyway, eto naman sabi ni Charles Sancho, para akong nasa Israel war, pero ang pampasabog ay Jerbox. Akalain mong konting giling lang ni Koyang Borta, nakita na ang Junjun. Charot with Har. Uy, ano na nga yung Borta? Malaki yun, diba? Anyway, konting giling lang niya. May sumabog sa wet packs. Tambutsu yarn? Pabati po sa Team RT at sa mga magbe-birthday bukas dahil birthday ko rin yun. Have a nice day, everybody! Oy, konting gilang lang daw ni Koyang Borta. In fairness kapag may mga nagsasabi sa paligid natin na, oh, si Koyang Borta, ganyan-ganyan. Sa iba, very attracted sila sa ganun. Yung kapag mamasal-masal, parang bodybuilder yung dating.
very attracted to sila sa ganyan. Tsaka yung mga miyembro ng LGBT community, especially yung mga gay, pag nakakakita sila ng Borta, talagang sobrang bet na bet nila. Oo, lalandiin pa nga minsan. Kaya siguro, na-attract din itong SPG Secret File Center natin dun sa macho man na nakita niya kasi nga Borta. Ito pa sabi ni Bernard L. Ay, nakakaloka naman yun. Baka talaga fetish yun. At baka yung fetish na yun yung maalat na pantimpla sa lugaw. Patish yun! Hindi fetish. Pakitanong nga kung kailangan niya ng caregiver. May karibal na ba yan? Pakisabi ha, hindi man ako kagandahan, at least pinipilahan. Hi din kay Cathy Silvestre, Christine Naib, Donda Ruelin Garcia. Maraming salamat, DJ Rocky. Ito si Bernard, sabog na naman ngayong araw na to. Ito si Rocky Bert Aldave. Naka-profile picture ako sa FB niya. Tapos ang message niya ngayon sa akin, simula ngayon, love, itinuturing na kita bilang asawa ko kahit hindi pa tayo kasal. Ba't po kayo ganyan? Ano pong naisip ninyo na hindi pa tayo kasal pero itinuturing mo na akong asawa mo? Sabi naman yan. Anyway, hi kay GU Mall. Sabi niya dito, shoutout po sa batch 91 ng PMHS Pateros. Happy birthday din kay batchmate Odi Cruz. Sana lang ay magtuloy-tuloy na ang bagong pagkakakilanlan ng ating SPG Secret File Center para happy lang siya lagi. True. Kasi baka yan yung start of something new sa buhay niya. Baka hindi niya pa talaga completely na-discover kung sino siya. Kasi ang self-discovery naman is a never-ending process. Naniniwala ba kayo doon, Kabisyo, na ang self-discovery or yung pagkilala sa sarili ay hindi natatapos kapag umedad ka ng 30? Hindi yan natatapos pag umedad ka na ng 18 or nag-legal age ka na. Hindi. Ang pagkilala sa sarili ay hindi natatapos kahit lumipas pa ang maraming taon. Pwede mo pa rin madiskubre yung sarili mo. Pwede mo pa rin mas makilala palalo ang sarili mo. So para sa mga tao na hindi pa rin talaga nila alam kung ano yung identity nila, magkaiba yung sexual orientation sa sexual preference. I remember watching the documentary ba yun? Or parang life of, ano ngang pangalan nung na yun? Yung very sikat na couple na Joey Mead King. Yan. Tapos si Angie King. 'Di ba? Imagine this couple, kinasal sila, alam natin, man and woman. Yan. Until such time na nagulat na lang ang taong bayan na makita bigla si Angie King. Diba? Famous rich person. Parang very expensive na tao. Tapos etong taong to, diba, ang daming luxury cars, nagre-race, very sikat sa industriya na meron sila. And then eventually, biglang nag-reveal na, nag-iba na siya ng sexual orientation. So, yun. Yung sexual orientation, yun yung kung ano yung gusto mong maging mukha, ano yung gusto mong maging feels. Yung sexual preference, sino yung gusto mong maging mate, sino yung gusto mong maging partner, lalaki ba o babae. So, yung preference niya, syempre, yung asawa niya pa rin, na si Joey Mead King, who is actually a lady. Tapos, etong si Angie, gusto niyang maging bihis babae, gusto niya magmukhang babae, pero ang preference niya pa rin, babae. So, magkaiba po yun And, imagine, na-discover niya lang yun, medyo nasa 30s na siya. 30s ba? Tama ba ako? 30s yun, diba? So, grabe, diba? Yung life, grabe yung mga madidiscover pa natin sa sarili natin. Pero ako sure naman ako na girl talaga ako, tsaka gusto ko talaga ng lalaki.
Gusto natin ng talong kesa sa tahong. Charot! Pero yun nga, maraming darating na pagsubok sa buhay mo, maraming mga challenges, maraming sitwasyon na mapupuntahan ka. At dun mo mas makikilala yung sarili mo kapag nalalampasan mo yung mga pagsubok na yun o yung sitwasyon na yun. Tapos may nadiscover ka sa sarili mo, tas na-realize mo na, ito pala yung gusto ko at dito pala ako lumiligaya. So I think para sa ating SPG Secret File Sender na si Elvis, eto na yun. Ito na yun. Ito na ang para sa iyo. At gusto ko lang din i-shout out si Papi Yuli De Leon na nakikinig ngayon. Papi, kumusta na? Anong gusto mo? Talong o tahong? Pwede pa magbago ang isip mo. Parang SPG Secret File Sender natin. Charot lang Oh, eto pa, may nagtatanong sa akin. Sure ka na ba sa akin? Aminin mo ang totoo. Oo naman, sure na ako. Ikaw ang tanungin mo sa sarili mo kung sure ka na rin. Sure ka ba na mas gusto mo ng tahong kesa sa talong? Wait lang. Pa-shoutout din ang client namin, Mr. Lawrence Garduce and his family. Hi po, Sir Lawrence Garduce at sa pamilya po ninyo. Sana okay lang po kayo dyan at sana makabili na po kayo ng sasakyan kay Sir Yuli De Leon dahil panigurado yung service niyan extra. Bibigyan niya kayo ng extra service. Ay, charot lang with Harot. Anyway, ayan. So, Elvis, sana ay talagang maging okay ka. Ayan. At sana mapanindigan mo kung anong gusto mo sa buhay. At sana maging free ka na madiskubre pa ang sarili mo at mag-express pa ng sarili mo. Siyempre, napakaiksi ng buhay para hindi maging masaya, para maging malungkot lang. Kaya sana lahat ng mga desisyon mo sa buhay mo ay makapagpapasaya sa iyo. Ayan. So sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break. You are so with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit, manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is SPG as in super. Back ganun. Secret File. Love Radio. Metro's number 1. Metro's